Okay, here we go. Oh. Sige ako. Tanawa na po. 1, 2, Papisin. Head raid. O, ikaw pinagtutuan niya? Pakisi ba? Lagi, jangan papraktik kamu sige saya. Dia tuloy ko. Tanawa na lang, mi. Ang dami. There you go. Huh? Kanya akong repost sa ano. Wala na. Di mo kukuha ng sleeping bag? Di mo kukuha ng... Kaya naman, siguro, mulai makita no? Siguro ko ay na. Huwag mo talent sa sayo mo. Pareho lang ta? Gapit ang skill. Huwag talent sa sayo, bay. Ano makita hindi? Kasi mo Sunday. Nakoy Sunday, Kami Sunday? Oh, adilig next Sunday, 26. Tututin na? Ulo! Holy! Wow! You see, I told you! I told you! Nagapon kay work! Just Saturday ka. Ay, nagapon kay work Saturday actually. Fuck you! Oh, Ano siya? Wala ko kita to. Ay, di na to pwede. Siya nga eh. one time day. Yaki jump care ni, diba? Isa na kasi yung sapo ng kono. Party. Welcome back. Oo nga tayo, ito ang Naita, Sukan, oy! Wala, nakalimot mo pa, guys. Ay, may pagi doon. Papa. Ay, papa. sabay ko. Sorry, mga kami white, mga. Uy, doon. Sayang. Masik ka, gini boy. Sige lang. Tuloy ko guys, don't see Good job, good job, good job. Sabay. 5, 6, 7, 8. Okay. Pero sikit na jud. Hindi kinabit, kinabit. 5, 6, 7, 8. Well, hindi, oras din. One, two, ano ba? 1, 2, Ay, iyak mo tayo. Oh, hindi. Alam, ikaw na. 1, 2, Ay, ito may oras ako, hindi mo kami? oh. 3:59 p.m.? 3:50 p.m. Oh, 3:50 Siya, I mean, 3:59 pa. Boom. Go. Sige na, go! 5, 6, 7, 8. Shocking to this. Ano na ba ba? Hindi ko kabalo ba? Isa pa tuyo, isa pa. Boom! Isa, tuyo ba? Tuyo. Curve, tuyo. Umamit ako kasi wala may talent. Saan mo? Tuyo. Ayaw! Wow! Curve. Naka-curve. Tuyo. Oo, tawagin ako, kumain na ka. 5, 6, 7, 8. Boom! Curve, tuyo. Tuyo. Ha! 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 Just stop there. Katulo, katulo. Ha! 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 Oh! Ha! Ha! Look. Ha! Ha! Ha, continue. Ha! Hook. 5, 6, 7. Ikat na po. Ha! Kailangan ako ang pako. Boom! Curve, spin. Masa pa ka spin? You don't care. Go. Go! 5, 6, boom. Curve, spin. Anong klaseng Spin. dance? Ha! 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 1, 2, 3. Oh, look at the Grabe yung take one ng yun. Get out! Get out! Bye. Uli! Bye. Spin, spin. Ah, lagi. Nakuha ni Curve, gusto. spin, spin. Tapos. Oh! Ha! Ha!
Ito pa birthday G ba? Go. Balik ka daw. Balik ka daw kung correct ako. Balik ka daw. Ikaw sa ikaw ba? Balik tayo. 5, 6, 7, 8. A curve, a spin, a spin. Tuyo na ba? Ikaw lang. Timbot-timbot. Pag. Diba?